know nagre-record na to. Nakasama ka, nakapiling ka. Para sa akin, baby, ikaw ang aking Miss Philippine Reggae. So, ito ay audio input from this camera webcam. Kaya I'm really not sure kung naririnig ba. So, time check 9:46 p.m. and we're going to record a video tutorial. But, skincare. So, clip mic ang gagamitin natin sa pagre-record. Gagamitin ko sa pagre-record. Idea to ni Sir Mac and try ko naman. Mukhang okay naman siya. First, kakabit ko muna ito. So, headset. Plugging headset. Mic check. So, next naman ay open ko ang OBS tool. So, ikakat natin tong video na to. Pupunta na tayo dun sa OBS na software na gagamitin natin sa pag-record ng screen and at the same time, nandun din yung face ko. Okay? Para sa video na to, i-explore ko kung ano yung magiging setup ng lesson presentation ko. Okay, pag maganda ako ng recorded video. Sa OBS studio na tayo ngayon and siniset up ko siya. Hindi ko alam kung paano i-explain. Pero natutuhan ko kasi ito sa YouTube lang din. So, meron ako dito ang display capture, yung buong screen ko. Then, another video capture device dito sa sources ko. So, we're starting. Yeah. Ito magiging setup natin. Full screen. Then, yung face ko dito. Sa camera ko ata kasi yung set na parang wide. Hindi ko siya makrap ng square. So, yun na. So, let's start. Hi. Hindi ko lang makikita yung mukha ko dito sa screen, pero I will assume na nandito siya sa baba ng aking screen. So, hello. Dito tayo sa panibago nating video tutorial. So, for this video, kagaya nga ng binanggit ko kanina, ito ay parang dry run ng aking setup sa magiging lesson presentation ko. Kasi mag-ready ako ng mga pre-recorded video lessons. So, tinatry ko ngayon kung magiging effective ba siya kapag na-execute o kapag ginawa, kapag ni-record. So, in-explore ko siya ngayon and at the same time, gagawa rin ako ng video tutorial kung paano gumawa ng social learning group gamit ang isang platform na accessible sa lahat, okay, which is Facebook. So, yan, let's start. So, first, kailangan natin mag-open ng Google Chrome. Then, we go to Facebook. Itong kailangan natin gawin is click groups. And so, isa lang muna gagawin mo ngayon. Okay? So, click create new group. So, pangalanan natin. Doon muna sa advisory class ko. So, nandito na tayo. Ang first thing to do is to customize. 4 kanina na about, discussions, members, and events ay nadagdagan ng units, rooms, at media. Okay? At na-change na rin siya. Christine May Cabales change this group's type from general to social learning. So, for now, that's it. Ciao!